Kyoto, Japan! Ayan, kararating lang namin dito sa Kyoto. From Tokyo Station, sumakay kami ng nightliner bus going to Umeda. So, 5:40 yung expected time of arrival, pero dumating kami ng 5:25, so sobrang aga. First order of business namin ay bumili ng bus pass na 500 yen lang ang worth, pero good for one day na para makapag-ikot-ikot dito sa matipid na halaga. So, yun kasi number na dadaan sa destination ninyo. So, pwedeng gamitin ang Suica Card, Ginkakuji, pwede kayo gamit ng cash, pero just make sure na exam yun lang. Yun lang sa ngayon. See you later. Corridor. Ito yung toilet. Dalawang rooms. Dito yung amin. Room for two. So, ito yung hostel na merong old Japanese vibe. As you can see, meron siyang mabaliit na mesa na merong upuan, merong mat, and then futon beds. Ito talaga yung imagine ko. Meron ding AC and electric fan as a backup. Merong insect repellent, hanger, and maliit na mesa or mataas na mesa na merong figure ng kamahalan. Hi guys, welcome to Mundo, Hostel, Chiquito. Nandito na kami ngayon sa Ginkakuji Golden Pavilion. Isa to sa mga iconic tourist spots dito sa Kyoto, Japan. So finally, nakita ko na rin siya in person. A dream come true. Finally, nandito na kami ngayon sa Golden Pavilion, Ginkakuji Golden Pavilion. Nakikita niyo, gold-coated yan, gold-plated yan. Guys, so titikman namin ngayon ang napaka-controversial na Pablo cheesecake. Napakamahal. 200 yen. So, 100 peso cupcake. Hindi naman sobrang mahal, just enough for the popularity. Masyado siyang sikat. Di umano ay masarap. Okay, dig in. Sa 230 yen, so that's 125 pesos. Tingnan natin kung gaano siya kasarap, pero masarap yung isa. And this one is a chocolate flavor. Yung green tea, ubos na lang. Sold out, expected yen. Welcome to Fushimi Inari, Kyoto, Japan. So, tip lang mga guys, pag sakay ninyo from Tokyo Station, 2 stations away lang siya, and then nandito kung kagad. Pagbaba mo ng Inari Station, JR line, eto na kagad yung shrine. Hindi ka na maliligaw. So, 130 yen. That's it. Yun lang sa ngayon.
Welcome! So, nandito kami ngayon sa Fushimi Inari Shrine dito sa Kyoto, Japan. So, nakikita nyo naman, ito yung washing water na una nagamit kami kasi ininom namin, pero hindi pa siya ininom. So, ito yung mag-purify ng ating mga kamay, left and right, and then after that, washing sa mouth mo para mag-purify yung mouth mo. So, yun lang. Ito yung mga paniniwala nila ng isibig.